Good morning mga kapadyak. Dito kami sa Dead Track, Mount Paldingan. Warm up pa lang, warm up. Yan o. Anin yung slow mo na? Warm up pa lang magkano yan. Kawai kawai. Ay, ito ni. Ay, sumaya dyan. Pero na lang yung kaya yung Pinalagtunan. Pinalagtunan ito yan eh. Ang babae. Ay, babae. Ang galing mo, babae yan oh. Ito naman ang tambay. Ito naman ang bawal pang papasok doon. Yung number 1 si ano, si Jeric Parr. Si Jeric Parr. Jeric Parr yun mga idol. Sila. Naglaylo lang. Nagdaan-daan na siya. Woohoo! Okay, parating ulit. Palabok. Sulit. Hindi ko makata na-upload ko yung isa. Di ba? Hinihintay din namin eh. Na-upload namin ano. Kayo yung Ang last na nyo yung ano yun. Right. ito i-upload ko to mauna. Yung mauna ito. Panindo ni Idol. Solve na solve ako. Shout out Kenneth Di Samito sa nagluto. Pangalan mo Idol? Christian Di Samito. Ah, yan. Bernie Manzano. Lapit tayo mamaya. Oo. Nandyan si Jeric Parr, idol natin yan. Malupit yun. Ito yung bike ni idol Jeric Parr. Pumunta. Okay lang. Gusto ka sa akin? Oo, ayaw mo naman na. Idol natin. Sa ilig ko dapat. Hello mga boss.
Kajiti ko to. Vlogger. Hindi ko man yan. Si Idol. Oh, kapicture nga kay ano, kay sino si Mark? Si Derek Pariatan. Thank you. Bait na Idol. Si Derek pa yun. Yes. Baru 3 patay boss, baru oras ko. Pedal natin. Pwede po kayo. Pagkain po po. Hindi pa po nakakuha tayo dito. Ano po sa mga hindi po po. Ilang taon ka na, Ding? Anong pangalan mo? Prince Ivan Carnado po. Taga saan? Pinaliran. Dito lang. Magpapatalon ka rin Ilang taon ka nag-start na ano? 10 po. 10? Oo, 2 years ka pa lang na nag-ano. Ayos Nakuha mo yung time kanina? Hindi. 12 years old yan Ang galing. Ingat mamaya. Good luck. Shoutout sa mga team sa Luyot Pro. Yuhuu! Mga idol, Baka may shoutout kayo. shoutout sa mga padjak. Team sa Luyot. Yung saluyot. Solid. Yuhuu! Mangrugi ko man, ano kan, nasa 230 pay ka no sir? Yeah, 12 years old. 13 years old. Ayos, idol. Ingat ka kasali din to. Tingnan niya naman yung bike niya. Tama, yan lang yung gagamitin niya Kita ang papamayan na bike na. Kinikkanak ka siya. Ikontra mo dito Kiniktas bike na ka, tatala ka niya. Anak niya yun, mga idol. Grabe Nag-aawit bala yata TL daw. Mamaya may sponsor na. May sponsoran na ng bike niya. Okay naman. Champion na siya. Champion na yan. 11 years old. Yung papa niya. Nilagan mo. Yung papa niya. Supportive yung papa. Kasali dito sa DH. YouTube sir. When sir? Yung channel na sir. Friendly ka pa Jack sir. Friendly ka pa Jack. 11 years old Iban. Tatay kang tuman. Woo! Okay, kawai.
Nayado ma. Kahit magpan lang kahit 3 minutes lang na sarap. Rigat yung una just tip. Win-win. Nayadam dia. Habi din. Oo. May sponsor ka naman mama mo. Ito na i-shoutout mo dyan. Shoutout mo si mama. Mama, baka naman lipat. Oh, nipad. Butas-butas na yung nipad siya. Okay. Good luck. First rider. Angel Lee. Nice. Babae yun, babae. Ano laki? Sa Santa Catalina, Bunalon, ang Pangasinan. Galing niyo ano. Kung saan po, other, hindi na naman ako nagkamali ako. Nawala sa concentration, madam. Talo ako sa'yo. Hindi magpapatalo. Woo! Udot! Okay, so ito yung rider. Saking ng babae. Eh, lalaki din ito ba eh? Winner, Pelayo ng Team Prima. Tayo, baba. Okay, bike number 45, si Yudi ng Dragula Cruz ng G-Road. Nakita sa iyo sa 2.42 nung kanina si Ito kung gano'n sa kabilis ngayon. Ito ay 40 years old up. So yung mga nakikita ng dumili sa kanila ay 40 anos pataas. Mga veterano po yan. Gawin-gawin naman dyan, Miss Rachel Ferrer, para sa ating mga band. May invite po kayo dito ni Nijo, Neo, para sino man yung ating mga guests. Can you come forward? Certificate from Major Neo. Okay, so nakikita niyo po ngayon ang bike number 17. Siya po ang may-ari ng Team Bird. Okay, so nakikita niyo po, bike on deck. Wearing white leather jersey. Number 12. Okay, on deck. Number 28, Randy Guerrero. Ng Team 1-8 Pamilya. Yeah, ito bike number 14. Leo Polvo, Ocampo. Saan lang kayo? Pampanga. Layo ba? Shout out sa Pampanga. So, coming on deck, this is bike number 12. Sorry? Bike number 42, Victor Clavera Jr. ng Manawag. Bike number
20. Uy! Galing! So fight number. So that's the fight number 30. Ano ba gagawin ko pa? So yan po, kahit may problem yata sa bisikleta ni... Oh, bike! Okay, so ano na ang ating... Number 31. Dalawang group? So okay, yung ating pang-final event, yung limang elite rider ng downhill. So makikita mo po ang Wala yung 19 na ba? Asian gold Ay, ano? medalist. Yes, wala. So number 65. Ayan, ulit na. Ito po yung edad na may nagbabackflip ba na downhill rider? Kasi nga, sa lakas din eh. Hindi pa siya. Oh, Op! Love! Hindi ka rin sa akin ron. Pangalo ka na yan. Kanina rin. Nahulog ka ganito ka na rin. tapos may dadaan. Putulin na. Ayan na. Ganyan na lang. Please, tuyok lang. Never. Ang galing! Run! Takbo!
Yung balon na TNT. Yung meron tumalang nilagak. Ayos, kuha ko yun ha. Hindi. Pinatagunan na niya. Okay, okay. Ay, tuloy sa bike. Ilit na sana. Ah. Hindi, ang pinagkailan niya. Artel. Bye. Dalawa yan, dalawang pito. Artel. Artel. Giant. Ooh, yeah. Go, Jason! Team Mastiba! Kirain ko lang ako. Yan. Yehey! Woohoo! Bilis na. Yan na naman. Yan. Okay, on the deck, bike number. Hindi ko pa yung number. So, on the deck is rider, biker in the red, Team Adidas. Ano na? Wearing a green helmet and a black t-shirt with pop. Bike number 95. His name is okay, biker on deck wearing a black jersey. Puro. May ng whistle, ibig sabihin meron papating na bike. So, bike number 9. Yang at 9. Papangatawan ako po yan pag gagawa ako ng mas maganda yung beat question. Alright. Okay, bike number. What's the number? 92. 92. Okay, from the age 20 to 29. Sayang di na video na isa na namin sa Bills and Bells. 9 more riders to go and then malaman kung ulit na to. Kung ito ay kabuan ko na. Alright, so bike number. Ako na yun. Bike number. Artel. 121. Si John Wick. Dalain natin yan. Okay, so nakikita niyo po ngayon ang bike number 103. 113. Okay, on the deck. Ayan na si Kuya! Nawala na. Ingat Kuya! Ingat Kuya! Yan ang si Kuya mo. Ah, ayos. Ito, ang event na ito dahil sa 51st engineer at kay sa ating mga major sponsor kila ay na pala elite na ito. Iba pa. Hindi pa. Nabobos tayo na. Hindi pa elite na. Yun! Sumemplang yun. May mga ano siya, no? Number 1 si Clark.
Number 1 si Clark. Oh, kita nyo naman. So, that is the lead. Elite Nicolay de Guzman ng team mo. Ayan po. Bike number 4. Boy Car. Yun, team Kwan yun. Here we go. Bike number 2. Boy. Boy Car ng Team Prima Track Philippines. Okay, nakikita niyo po ngayon si Par. Get far! Uwi na tayo mga